ang power. So, ang Super Lotto 31, 438 million ang mega. Laki. Fantasy 160 million. Ah, laki. Tara. Cool. Wala. Hmm, wala. Walang chance. Okay, taya tayo ng loto. Okay. Can I have a 5, fantasy 5, please? That's all. Baka sakaling manalo tayo. Thank you. Loto. Yan, loto. Super loto, super loto. So yung mga prices yan, 203 million. 203 million ang power, 31. 31 ang super loto, 31 million. Ang mega is 438 million. Fantasy 168. Okay, tara let's. Nakataya na tayo ng loto. Medyo mainit-init na ang panahon ngayon. Ay nako. Kailan tayo mananalo ng loto? Loto. Let's go.